Gagawin ang dapat kong gawin. Alam ko na magagawa ko rin. Alang araw maging icon. Gusto ko magkaya ko si Idol. Alam Michael Jordan nung mga high school. Kilalang magaling. Pagdating sa ring, balang araw maging icon. Gusto ko magkaya ko si Idol. Kaya yung siya dapat din na time sport. Pagtagay parang rifle. Huwag ka sa fake. Iwas ka sa foul. Huwag kang makampante. Ingat sa gala. Puro atake. Aralin dumipensa. Minsan din depende yan kung paano ka pumersa. Minsan kayo lang ang pagkain pasensya. Isa yan sa makapangunahing diferensya. Nagpapakang ka na nung ka magkape. Pero pag nakalaman ka na nakakampante. Sana kuha mo yung punto. Mula simula hanggang sa dulo. Dapat isagad mo yung laro mo. Dapat lagi nakatuto kada minuto. Parang araw maging idol. Idol, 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 may believe sa may gustong marating at pagkakayan sa marami kahit na pa unti-unti lang lagi tayo